Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again. Simple ng buhay mo. So for today video ay isi-share ko sa inyo kung paano lutuin, kung paano yung tamang pagluto Shih Ramyum Noodles. Yung mga mahilig sa ramen, kung gusto nyo malaman, just keep on watching. So, itong plastic ng Shih Ramen ay ito yung gagamitin natin pansukat kung gaano karaming tubig. Ang ilalagay nating tubig is 3/4 po. 3/4 dito. Yun ang gagamitin natin tubig. So yun guys, 3/4 dito sa plastic na to. Pero may nakalagay naman dito sa instruction na 3 cups of water or 550 ml. So pakalagay natin ng tubig dito, i-add na agad natin yung seasoning. Ang nakalagay dito is pakaluin muna daw yung tubig. Boil 3 cups of water before add the seasoning. Pero sabi ng mga eksperto, mas maganda daw yung hindi pa kumukulo yung tubig na ilagay mo na yung seasoning para mas malasa. Tapos haluin lang natin. At saka natin bubuhayin yung apoy. So, ayan guys, wait lang natin siyang kumulo. A few moments later. So, ayan guys, kumukulo na siya. Ilalagay natin yung noodles. Haluin lang natin para maghiwa-hiwalay. Tapos, ilalagay na natin yung egg. Tapos, takpan natin. Wait lang tayo ng 30 seconds. Tapos, okay na yun. Okay na siya. Wow! Guys, kain. Yung noodles, hindi siya overcooked. Saktong-sakto yung noodles. At yung egg, perfect na perfect din yung pagkaluto.
Maanghang siya guys, pero sobrang sarap. Hindi mo na maiisip yung anghang kasi sobrang sarap niya. Lalo pag mainit na mainit pa. Perfect. So guys, thank you for watching. Bumili na kayo sa mga malapit sa inyong lugar ng mga Korean store. Please like and subscribe to our YouTube channel. Bye!